Ayan, hello guys. Good morning. Kasi good morning pa. Good morning pa. Wait, check ko. Yeah, good morning pa. So, ngayon ako nag-vlog kasi naglinis talaga ako guys. At saka nahihiya ako pagkatapos sa inyo kasi sobrang kalat na kalat yung aming bahay kanina. Kalat pa rin naman ngayon pero may improvement na and sa labas yung ibang, kasi kanina umaga ako nagising alas 5, nilinis ko yung labas. Nandiyan na yung electric fan ako. Ito yung ano pala natin guys, solar electric fan. So, ito ay free na hangin kasi galing na sa araw yan. So, pag umaga, bigla na lang siya nag-on. Pero sa gabi, medyo mabilis siyang malubat, maubos yung energy niya. So, medyo parang, I think, 1 or 2 hours lang, nauubos na yung energy niya. So, hindi siya nagtatagal. Pero pag ganitong whole day na umaga, diba, only yung ating electric fan. Pag uminit na, ayan, nag-on na siya. So, hindi nakaka-guilty mag-electric fan. And, yun. Tapos sa labas, pakita ko sa inyo pag, pero sa labas, medyo makalat pa rin. Pero, nilinis ko kayo ng umaga, mga 5 AM nagising ako. Nilinis ako sa labas, sa likod. Winalisan ko na yung mga And then, yun. Ngayon, naglilinis ako dito sa loob. So, yung kusina, hindi pa tapos. Pero nandito ako ngayon sa sofa. Ayun yung dito. Tapos, yan, yung mga kalat-kalat na yan. Yan na lang yung aking lilinisin. Konti na lang, pero may mga gamit pa kami dun sa kabilang bahay, dun sa aking father-in-law. So, kukunin natin, unti-unti na natin pagkuha. And then, sana hindi may ngayong electric fan, no? And, yun. So, lilinisin ko ito ngayon. So, hopefully, alam ko, i-comment din yun na sana may pintura, ganyan. Darating din tayo dyan. Relax lang po tayo. And, pipinturahan po natin talaga ito. Pero for now, mag-focus muna ako dun sa mas importanteng bagay. Yung linisin yung bahay. Kasi I think, pag 3 days na namin ito ngayong araw na ito. So, hopefully, may maligpit ako ng konti-konti. So, hindi ganoon kadali, no? Kasi marami akong diniclutter na sa labas. So, pakita ko sa inyo, ha? So, yan yung mga diniclutter ko, guys, sa labas. Lahat ng yan. Ayan. Oh, no. Itsura, no? Yung mga sapatos. So, nagkalat talaga lahat yung ating mga gamit. And, yan, lilinisin natin. Yung sa kusina, sobrang kalat. May mga seeds ako na ilalagay mamaya sa labas. Ipapamigay ko siya for free. So, nag-post ako sa GC dito sa subdivision na pwede sila mag-drop at kumuha lang din sa mga seeds. So, mamaya, kasi mainit pa ngayon sa labas. So, mamaya, ilalabas ko yan para pwede silang kumuha. No? And then, bukas, yung aking plano is magtatanim ako ng mga seeds na meron ako dyan. So, itatanim ko. And, yun, unti-unti lang natin, guys. So, excited ako sa plano namin ni Papa sa labas kasi meron kaming plano doon sa labas ng dito. So, hindi namin siya i-gate. For now, yun yung aming plano. Hindi namin siya i-gate. Pero, yun, excited ako. Ayaw kong i-chika sa inyo ngayon. Pero, makikita nyo na lang yan pag nasimula na natin yung natin sa labas. No, ang init. And hello guys, good afternoon. Actually, nagugutom na ako, hindi pa dumating si Papa. Pero, ayan, medyo natapos na ako ng konti ng ating mga biligpitin. So, dito, yung sofa, sineparate ko kasi talagang masikip siya kung hindi natin isa-separate. Yung hindi talaga sobrang linis na linis, pero in fairness naman. So, yung isang sofa, dun ko nilagay. Yung cabinet na isa doon, meron din doon. Yung mga labahin, sapatos. Kasi yung lagayan namin ng sapatos, nandun pa sa kabila. Mamaya dadalhin ni Papa. So, i-arrange natin yung mga shoes. Pero sa iisang lagayan lang siya para mamaya mabilis na lang. And then, yung sa tuwalya namin doon, nilagay ko doon sa gilid ng CR. At saka, ayan na, na yung aming
tawag dito, dining table, no? So, yung mga dalawang chairs na lang yung natira ng ganito. So, kailangan natin bumili ng bagong chair. Kaya, ayun na, nangasira na siya, guys. And then, sa kusina, ayun, hindi pa talaga, totally ayos. Kukunin ko pa yung basura. Napagod na ako, guys. Mamaya na naman yan. Ayan. So, yung iba nasa labas. So, yan, at least may may improvement. Tapos nilagay ko na yung lagayan namin ng toothbrush. Ayan, manghugasin na lang yung kulang. Tapos, actually, yung mga bintana hindi pa yan napunasan. Chuchay! So, yun yung pupunasan natin bukas. Chuchay! Tapos nilagay ko dito yung nag-blurred na siya. Nilagay ko dito yung yung isang para ilagay yung mga ni Papa, yung kailangang isabit. Tapos nilagay ko yung dito, yung isang binili ko na So yan. So doon, yung binilagay natin, nagbe-blurred siya, no. Nilagay ko yung isang sofa, dito naman yung isa. Tapos yan. So yan lang muna yung ating update dito sa bahay. Pero in fairness, meron pang improvement naman. Diba? In fairness naman. Dito sa labas, medyo, pa dito, guys. Oh. Ayan yung mga, namin. Yung mga basura. Chuchay! So, ayun, nakapost pala yung aking, yung aking pag-vlog. So, napakita ko ba sa inyo? Ito yung labas, guys. So, ayan. So, bukas na naman yung labas. Hindi ko nakakayanin linisin lahat. So, ito yung iba na i-arrange pa natin yan. Wala pa tayong mga organizers, pero carry na yan. Tapos yung importante yung dining table kasi nahihirapan akong kami umupo. Kaya dito kung nilagay siya nakaharap dun sa So, magbabago pa to. Magbabago pa kung paano natin. Kung ano yung magiging resulta. No? Sa ating mga plano. Pero for now, masaya ako na medyo maaliwalas na, malinis na. Konti. So, alam ko mas maaliwalas kung may pintura, pero yan lang muna. Yung aking solar, dun sa labas. Ito yung solar ko, guys. Yung ayan. Ayun pa. So, ito yung mga ipapamigay natin na mga seeds, and yan, itatapon na natin yan lahat. So, diniclutter ko na. So, ito, wala nang mga, di ba last time, napakita ko sa inyo, masyado siyang maraming grasses. Wow, grasses. So, ayan. Tapos, eto, guys, yung etong ating pintuan. Hopefully, tayo ng pintuan, no. Actually, meron kami nakikita-kita ni Papa, pero nagtatanong-tanong lang muna kami kung yung magiging pintuan. Pero for sure, simple lang din. So, syempre, kailangan nating palitan ito dahil tingnan nyo naman yung ating window, yung ating, ang pinaka-purpose naman talaga na nandito kami is talagang, siya, kasi hindi talaga namin siya napaprioritize itong bahay. Napapabayaan namin siya. So, mas better na nandito talaga kami, ako mismo, nakatira. Kasi, malalaman ko kung ano yung mga dapat bilhin namin, kung ano yung mga dapat ayusin, no, kung ano yung mga kakailanganin. And ayun, nakikita ko na yung mga problema. Eto, mas maganda itong natin. So, unti-untiin lang natin hanggang sa matapos natin yung ating mga proyekto sa bahay. So, chillax lang tayo, diba? And there's no place like home, diba? Yung home naman daw, hindi naman daw sa lugar. Yung home is yung feeling. So, parang ngayon na naayos ko na siya, parang feeling mo na parang okay, parang ka na, home ka na, diba? So, importante kasama yung pamilya, guys, diba?
So anyway, ayun. Tapos update sa kuryente, hindi ko alam guys. Hindi pa tumatawag yung ano namin sa kuryente. Pero gusto ko talaga solar guys. Pero syempre pang-ipon na natin yung solar kasi medyo mahal. Makakamura ka naman kung marunong kang mag-ano-ano, kalikalikot, pero nakakatakot din kasi baka masunog din tayo kasi hindi naman tayo marunong. So, mas better yung sa mga ano na lang. So, pag-iipunan natin, baka sakali, di ba, makaano tayo ng panel, at least 3 or 4. Wow, ang mahal ng panel. Barato. Mura naman yung panel, guys, pero yung nakakamahal lang kasi doon, yung mga ano, inverter, yung mga batteries, yun yung nakakapagpamahal. So, hopefully, pero yun talaga yung goal natin na mag-solar tayo, no? Kasi, mas maganda yung solar kasi yung kuryente kasi talagang parang walang katapusang utang. Alam mo yun, walang katapusang utang na binabayaran mo buwan-buwan tapos ang lalaki pa ng ano bill. So, yun. Yun yung magiging goal natin. So, yun. And, leave comment down below guys kung yung mga advice ninyo. Alam mo kung mayroon din sa inyong mga naka-solar, kung ano yung mga ano ninyo. Pero so far naman, itong solar fan natin, ito, maganda siya. Maganda naman siya. Pero, ayun. Anami ko na sinabi. So, yun guys. Mamaya, babalik na naman kami doon sa kabilang bahay. Kasi kukunin namin. Alam niyo ba, 2 days. 2 days ba 3? Na sa sofa lang kami natutulog. Kaming 3. Kasi nga, hindi namin makuha-kuha yung higaan namin doon. So, mamaya kukunin na natin yung higaan. And then, si Ashi, nandun pa siya sa aking father-in-law kasi hindi pa namin siya madadala dito. Kasi nga, medyo madamo pa dito nung nakaraan. Tapos kanina, nilinis ko na. Nilagay ko na yung higaan niya doon. So, yun yung... Oh. Ano sana? Ha? Ayaw. Ayaw. So, dyan ko ilalagay sa Ashi sa likod. And, so, yun. So, hopefully makuha na natin si Ashi doon. Nandun naman yung kapatid ni Papa na babae. Siya yung kasi may dog food akong inano doon. Tawag doon, tinira doon na dog food para sa kanya. And, yun, dadali natin siya dito. Pag ayun, natapos na siya doon. And, mahirap pa siyang dito sa labas kasi nga, wala kaming gate. So, syempre, hyper yun. So, baka lumabas. So, si Chuchay naman, hindi naman siya lumalabas kasi dyan lang talaga siya. No? Dyan lang siya. Hindi siya lumalabas. And, kasi takot sa akin yan eh. So, si Ashi doon. So, yun, kasi may nagtatanong kasi sa inyo kung yung mga dogs, paano na, ganyan. Hindi po namin sila iniiwan. No? Kung saan-saan. So, si Ashi lang yung natira doon kasi nga, hindi pa kami nakaano dito. Kasi mahirap dalhin si Ashi sa motor. Alam niyo naman, nagmumotor lang kami. Mahirap siyang dalhin kasi napaka-hyper talaga. Kailangan kasama ako. No? Kasi si Chuchay, pwede rin siyang ilagay sa bag kasi ang liit niya. Nilalagay ko lang siya sa bag guys. Tapos yung sling bag ko, doon ko siya nilalagay. So, mabilis siya siyang bit-bitin dito. So, anyway, yun lang naman guys yung update ko sa inyo. And hopefully sa mga susunod na araw, meron pa ako may update sa inyo. And I'm so excited. Kasi syempre, no? So, pero mas ma-excite tayo dun sa mga bayarin. Kung unahin mo natin yung ating mga bills and everything. So, ayun. So, see you in my next video guys. Dito na lang ako and papapaalam na ako ngayon dito kasi nagugutom na rin ako eh. Wala pa si Papa. So, ayun. Bye!